Hello guys, diyan lang kayo nagluluto ako. Si Rogin, walang nag-ELS eh, kaya mag-ano tayo ba? Magpasaway. Bigla ang LS mo guys, kasi walang nag-ELS eh, manggulo tayo. Ngayon mag-open cam nga ako, di atay. Si Daily, sabi ko naghahanap ako kanina nag-ELS sa inyo, walang nag-ELS. Kaya sabi ko ako na lang, iniintay ko yung mga LS nyo, hindi ko kayo mga nakikita. Sis Usang. Akit kasi sis Usang, oy, si Dailin. Samahan nyo ako ba? Kanina pa ako naghahanap ng mag sa inyo, wala. Paano ako pa LS ako saglit kasi kagabi hindi ako nakapag-LS. Tapos mamayang gabi baka hindi kasi mag-LS si Rogin, si Jane, thanks for coming, si Dailin, salamat, si Osang. Di atay mamaya nito na hiwa ang aking labiri. Kasi ang tanong ko doon ba? Sige, sige mamaya, sige. Si ano din mamaya, si Roger mamaya din ang kanyang ano ba, LS. Egi atay. $2 million in the house. Salamat. Ay ko. Si Roger walang panty si host.
Ha, sino? Wait lang, buksan ko yung isa kong cellphone, wait. Sino? Sino wala? Nag-LS na ako ngayon si Rogel para mamaya hindi na ako mag-LS. Mag-LS ka mamaya, di ba? Tignan mo, nagbablock ko yung cellphone ko. At sa gabi, tinamad ako kagabi. Ayaw makisama ng cellphone ko ba? Sisi Osang, bakit ka nga sis? Ikaw nga mag-ngongaw dyan? Ay, saka ba kung makikar yung ano ba? Yung hindi busy dyan ba? Mag-akyat ba? Samahan nyo ako. Ayan na yung aking ano bahay. Ay, bahay. Ayan. Yan, magsingaw-ngaw kayo ngayon. Nagluto pa ako. Ako nga din nagluluto eh. Yung lahat Busy na pa nagluluto na dito. Busy din ako. Tinamad ako kagabi si Rogel. Eh ngayon, nakita ko kasi wala bang naka-LS. Kaya sabi Ano? ko, mag-LS ako ngayon para mamaya kahit hindi na ako makapag-LS. Wala nakapag-LS Tampo sa kaya ano si ba Kuya sa Queen sa founder. atin. Bakit? Nagtampo si Kuya Queens dahil nag-live siya kanina. Walang pumasok kahit isa. Oh, tulog ako kanina na tanghali ako ng gising. Tanghali man akong gising kanina. 8:30 na ako nagising. Nagulat nga ako. Nagising ako ng maaga tapos nakatulog ako ulit. Ganon. Oh, baka joke lang yun. Nakatulog ako kanina. Ay, ano, natanghali akong gising. Aakyat agad. Aakyat mo. Luto. Sino si Sigailin? Si Sisi, Miguel shout out. Sabi ko si Sigailin, Hoping siya hinahanap ko makaroon. kayo. Nag-LS sa inyo kanina. Eh, wala. Kaya sabi ko, wala man nag-LS. Ano yun, umaga, mga alas 9 siya. Nakita ko siya mga alas 9, nakaano na nga siya, parang 45 minutes na ata siyang naka-LS. Sabi ko, nag-LS pala itong lalaki na to. Pinuntahan ko, naka-video ako, tapos yun. Maya-maya, tumigil na siya. So, nagtampo siya daw. Sino may sabi?
Si Abo, Tatawagan natin mamaya. nagtampo daw siya. Tawagan natin mamaya. Wala. Kasi yung, dapat may abiso. Kasi pag ganyan, tulad yan sa umaga kasi, di ba dapat ako Nagplantsa ako yung ng uniform. nag-LS. Abo! Si Sige, si Jaylene kami nagluluto shoutout sa'yo, habang si ikaw CJ. ano. Yeah. Ako na lang mag shout out. Ano ba to? Sige, Abo, Miss Dailin. Dailin Perez, nagpa-plancha ako ng uniform now. Isama mo na rin yung aking uniform, si Dailin. Kasi kaninang umaga, tinamad din ako mag-live. Gawa ng lobat nga yung cellphone ko. Tapos, sabi ko, wag na lang ako mag-live. Ako din kagabi. Nag-live sana ako sa mod. Kagabi Ay, kinaiinisan kagabi ako si Roger, kagabi. di ba kagabi may upcoming ako? Tapos, sabi ko, ano na, like, dito pa ako, may tawag pa ng tawag yung amo ko, anong oras na, tinamad na ako, tapos ako, alas 10 mag-LS ka din. Sabi ko, wag na nga makapag-LS. Ngayon umaga, nakita ko wala man mga nakapag-LS. Sabi ko, habang wala sila, buksan yung iba. Abo. Kanina, meron kanina. Yun nga si Vince. Nakatambay siya sa labas. Tulog ka nga, tulog. Wala pumunta doon, ako lang. Tapos ang nakasupport doon, tapos si Ding. Kasi nung nakaraan, hindi rin ako nakapunta sa LS niya, gawa ng nag-LS din ako. Maaga siya Walang nagsimula, tampuhan, 7 ganun yata. talaga. Kasi, siyempre, minsan may mga trabaho din. Saan ba siya? Kanina nandun yun sa sa kabila. Kaya siguro hindi nagpunta dyan. Kukurutin ko ang Hindi. itlog nun. Ano niluluto mo si Regine? Ay, makarona. Usual. Pang tanghalian? Ito. Makaroon na lang. Walang laman ang ref namin. Magkano ba laman ng rep yan ay bibilhan ko? Walang laman, di bumili amo ko. Si Jane, bakit walang tibak si Jane, hindi ka makatibak sa kanya? Kung kanina pa yan. Ikot. Sorry. Wait lang, dito buksan ko, ikot ba? Di atay man tong cellphone na to. Wait lang, anahin ko nga, restart ko. Wait lang. Si Inday, Miguel shoutout. Si Inday. Si Inday, ayan tibak din kay Ate Inday. Wait lang, inaano ko yung cellphone ko kasi wala sa plano tong LS na to ba? Plano ka kasi. Huwag yung walang plano. Nakaplano yan siya. Dapat masawa kasi si Ping, magplano ka. Mag-boyfriend ka, magplano ka rin. Planuhin mo kung gaano kasarap yun. Ako yung audience dito sa cooking show na itong dalawa na to. Nature ba? Ikaw bahala. Tirahin mo yung mga nandiyan sa baba ba? Ikaw ang Tinitira ko na nga. Tignan mo, may kutsilyo na si Dailin. Ikaw ang walang trabaho. Sarapan nyo daw yung luto nyo. Demand train mystery. Pop. Hi, Demand. Shout out to you. Di ba bawat ang si Dailin, laging cooking. Kasi ganito oras na paglutuan ng mga porno. MMLSO, everyone here. Ang lamig na daw, ang lamig. Malamig na sa Pilipinas. Walang tibak. Naayos ko yung cellphone, ayaw mo kasama ba? Ay.
Problema na, Abo, tingnan mo, problema na naman to si Ping. Tuwing live talaga Tagal nito, live hindi may nawawala ng problema. Ano si Zero Jen? Oo nga. Tuwing live lagi Alam mo may na, problema problema. din yan siya kagabi kasi yung member niya hindi pa pwedeng iset yung member niya. Hindi pa ba pwede, sayang. Magpa-member na sana ako. Bukas, baka kaya nawala makalabas siya sa ako mood, di siya bukas. nakapag-live. Ay, hindi siya nag-live kagabi, nawala siya sa mood. Oh, Abo, problema na naman. May problema na naman si Host. O, tingnan mo. Lagi yan. Asahan mo na yan. Asahan mo na yan. Tuwing may live, may problema. Hindi, si Jane, wait lang nga kasi ayaw makisama ng cellphone ko ba? Wait lang yung panty. Sabi na. Bakit kasi naghubad ka dyan? Kaya talaga, pasaway talaga itong mga cellphone ko. Lagi akong pinahihingi yung cellphone ko. Akala ko ba nakadalaw na to sa ano mo? Sa live mo, bakit nakahubad sila? Hindi pa nakadalaw sa Si Jane tulog Hindi. kasi pinastime tulog. Tayo Okay. gising. Kaya pala. Oo. Paano yung pag umuwi ako ng Pilipinas, ganyan na din yung magiging ano ko pagka umuwi ako Pilipinas, pag mag-live, wala na. Wala Ito po yan Wala natin. panty. Wala na din panty. Magtibak ka na lang. Magtibak ka na lang. Magtibak talaga. Si Hatchor ba, maligo challenge ka. Bahala ka dyan, host. Si Inday. Host, bahala ka daw dyan. Hindi ka magbigay ng tibak. Gusto ko muna makita yung ano. No! Ladies, ulat man. Maybe only Nafi had a Sarawi. Nandyan yung camel niya. Oh, nandyan yung camel. Maybe not come daw. Okay. Kasama sa how much old are you? Minsan dinadala niya rin sa live ko yung problema niya, sabi ni Abo. Daming nakasilip sa ano ko. Oy. Mati ko harap ang lugar kong Pilpilaswad. Pilpilaswad? Fabricas Way? Eh, hati Fabricas Way. Hati hada water. Dami nakasilip sa ano ko. At din, hayaan mo Atensya na lang kayo muna yan guys, siya host, dyan mahanginan. walang pantihan ngayon. Oh, walang patihan muna tayo ngayon kasi para daw mahanginan ng konti. This one, the other one. This one, madam, order it. You want to do the ano? Onion, the rice. Huwag mong Tagalogin si Siping, the ano, yung ano, good. Hindi yan nakaintindi ng ano. Ano good, yung bulbul mo ba? Portopor. Nagalap siya daw. Sir Portopor, nagalap siya. Huwag kalimutang tumuso. Mag-ayuda ka ng ano, 10. Alam niyo ba, kagabi natatawa ko sa inyo, nag-aayudahan ka. Tapos alam mo, may paklo doon si Ana. May paklo doon si Lilian. Galing si Lilian, nahulaan ko. Galing yun kay ano kanina galing yun kay Sisi Jane kagabi, nagpahula. Galo ko man talaga itong amo ko ba? Sabay-sabay man dito. Nakita ng naririnig ng buong people ang I-mute mo kasi, dapat nag-mute ka. Para hindi marinig ng madlang people. Kung ayaw mo mag-mute si Siping, ano yung takpan mo ng panty yung bibig ng Kaya ayoko ng ganyan, nagla-live may asungot. Kasi hindi ka makapokus. Oo. Kaya nga, di ba sabi ko sa inyo,
gusto ko sa gabi. Ang oras ko talaga alas 9 hanggang alas 11 kasi yun talaga ang wala. Kasi Bakit di tingnan ka mo natuloy ngayon, kagabi? Pagtingin ko alas 10 na, di pa siya nag-ano, yung upcoming niya, di pa siya nag-open. tinamad ako ba? Huwag kang tamarin, sisiping. Pang-pin natin yan, pin. Pinpong. Pang-pinpong yan, sisiping. Yeah, madam. Nayaya. Nayaya. May harang ba ngayon? May harang ngayon? Oh, may Tumagot harang. kayo. May harang, may harang. Okay. Galing mo na. Galing. Congratulations. Oh, may harang na siya. May harang na siya kanina. Papanoorin mo. Inday ko lang Amo mo, sisiping. Ayan, Pupunta ko Whitey pa more. Whitey pa more. Yan. This Si Inday, far, kung hello. pwede palang ipakita Hello. mga itsura nila si Inday. Nandyan na sila sa sa harap. Kaso Ako bawal. nga lang bawal, mababatas tayo ng ano ba? Hindi, sila Bawal. okay lang sila, pero yung government ang magiging kalaban namin dito ba? Kasi amo ko wala buti nga mang sa inyo, buti nga sa inyo sisiping, di kayo naghihijab. Hindi. Kami naghihijab. Pero di ako naghihijab pag wala yung amo kong lalaki nandito. Ano makisama talaga ng cellphone ko ba talaga? Lagyan ko ng Problema na naman. Problema na naman si Sir Jen. Oy. Ayan, no, nagbaba ng Problema ano na si naman. notice pa. Wait lang, Hindi siya wait lang. maka-jacket, magpipin pa na ba siya? Hindi nga siya maka-jacket, magpin pa na ba siya? Nasaan na si Lilian? May utang yun sa akin. Gcash. Nag-Gcash siya Sisi kagabi. Osang, mega love shout out to you, Sisi Osang. Ito lang sa hug ko sa ano ko, oh. Ano yan? Sa luto ko kasi wala kaming kusa. Wala, yun lang. Yung makaronan ako dito. Kalabasa, manok, Ah, tapos patatas. may kalabasa pala yan. O Ano bang klaseng yung makarona yan? sahog niya gulay. Kudar. Ah, Yan lang kudam sa hug pala ko. yan. si Inday. Kulang nga iyan, kulang. Okay Walang na lamang yan. ref Lagyan mo namin. na lang, si Rogin, lagyan mo na lang ng pagmamahal para masarap. Pwede nga Si yan Inday, masarap may kasi panty walang ka na. asin-asin, bawal. Eh, Hindi nga bakit? ako kumakain dito. Ayaw niya Anong kasi lasa? mataas yung dugo ng amo kong babae. Ayun na, si Inday, may panty ka na. ayaw Huwag kang yun. umiyak si Inday. Ngayon ko Whitey pa more, Whitey pa more. Tagal ko nga nakaluto ngayon. Dapat ngayon nasa taas na ako eh. Nakaakyat na ako dapat. Eh, kaso nagluluto ka pa. Paksa yung amo ko. Alas 2 na mag-utos. Magluto. Alauna dapat. Tapos na ako ngayon. Pari mo yung amo ko eh. Ganyan naman yan sila. Kung kailan magkakain na, saka magpapaapurang Aba, ano. may harang ka, Ping. Ano Ginawa mo? Siyempre. Iba yan. Yayamanin na yan si Osang. Na-solve na yung isang problema niya. Na-solve na yung isang problema niya. Marami yung problema. Siguro 100 ang problema. Tignan mo, di nakapapanti dyan sa baba. Ay, mashallah, napantihan na niya si Jane, si Inday. Yes, Ay, kasi si Inday, meron na. Meron ng mga pantito. May nakapin pa sa taas, diba? Dikitan nyo na. Sana all. Sana all. Wala, nawala na yung isang problema. Sunod na problema niya, tinan mo, cellphone. Yung member niya. Yung membership pa. Di pa yan. Cellphone pa yan, tingnan mo. Siping.
Wala na. Hindi ate, problema Ano ba? niyan. Lahat, Oo nga, lahat, si si Osang, Osang. daming problema niyan. Grabe Dami niyang yan, cellphone, si tatlo, Osang. pero puro problema lahat. Tatlo cellphone yan. Hindi, Osang, umakyat ka pa. Ngaw tayo ba? Ito. Baka masunog yung niluluto mo, host. Malamang Sino yung sabi? masunog talaga yan. Dahil sa YT. Nang dahil sa YT. Dahil sa YT, nagkanda sunog-sunog. Uy, tingnan mo, yung aking nilalaga na gulay, hanggang ngayon walang kurkum, walang ano, giatay. Nilaga lang talaga. Oh, Pwede na yan. problema. Problema na naman. Ano to? Wala bang pahula? Wala ka bang pajikas dyan, Ikaw kasi host? mag-una mag-YT. Sa huli mo na lahat. Wala na, umiikot na. Anong niloloto mo? Ayan. Kuya Juanito! Kuya Juanito, shout out. Magandang hapon. Magandang gabi, host. Thumbs love. Salamat, Kuya Juanito, Sabi- sa patamsa. Matutulog na sana ako eh. Kasi katatapos ko lang kumain. Pag ganito, Sana all tapos ako natulog na kumain. ng tulog. Oo, kasi tulog din yung bata. Tapos ako gising, siyempre dapat tulog din si Katulong. Kaso ito si host. Sabi, akyat daw ako. Mega love shoutout sa inyong lahat from Kuya Juanito. Kuya Juanito, wala bang brief? Wait lang, Uy, Kuya. bigyan mo ng tibak si Kuya Juanito. Yung may butas. Kuya Juanito, salamat po. Meron ka na pong moderator. Masisistante talaga ako nito ni Timay. Sabi lang amo ko, si po ka talaga Jamila. Sumusobra ka na. Uy, nasa na si nalaglag si Rogin. Oo. Di ata. Mag-request ka ulit si Rogin. $6 million in the house. Salamat ko sa pagpunta. Kuya Juanito, salamat. Sisi Inday, Sisi Utang, Sisi Dailin. Sino pa ba yung mga nandiyan? Village Food Season. Hello guys. Shout out to you, Village Food. Maganda tayo. Buksan ko sana yung pailitan ng tubig kaso wag na mainit pala. Gusto pa kalahati lang ng manok ang lutuin ko, sabi ng amo ko. Di ata. Ayan, nagbaba ng link si Village Food. Nagbaba ng bahay. Wait lang. Need 6 bananas. Please support, guys. Osang, thanks from Village Food. Si Susang, akyat ka, ngaw-ngaw ka. Samahan mo kami dito sa taas. Hindi na umakyat si Squirtin ulit. Kumilang kanyang net. Panay daw siya ikot. Kaya nga eh. Kaya ayaw ko na mag-LS ng ganitong oras kasi hindi mo ba maaano hindi mo maaano yung mga pumupunta sa'yo, di ba? Hindi, relax ka lang dyan. Nandito naman ako.
Kaya Ang sige, gagawin, sagutin mo sila lahat. ang gagawin mo lang dyan, magluto ka lang. Sarapan mo. Pagkatapos, palipad ka dito sa Oman. Okay. Sabi mo lang sa akin kung sino yung walang panty. 4 million people in the house. Salamat sa pabiji. Hindi na bumalik si Inday. Naginaw Hindi. siya. Ginilaw na siya. Nilamig na siya. Nagkapulmonya na siya. Tapos na kaya yung sa kabila. Hindi ko lang alam. Hindi na ako nakabalik ulit. Andun sa kanya yung laptop ko eh. Ah. Kung ano kung ano lasa nito bang aking niluluto. Masarap yan. Yung oras na. May pang-ayuda ka dyan. Mag-ayuda ka dyan. 6 Nakakalaki. million yung dapat. Salamat po. May pang-ayuda talaga. Check ko. Sige, ayudahan ko to si village. Try ko. Try mo. Wala man ako yan. Wala akong pang ganyan. Sana yung banana mo. Bigay mo na sa akin yung banana mo. Ako? Osang Raketira. Village full pack. Support extra from village food. Village food, Dan Connect. 326 subs. From Kuya Juanito. Village connect to me. I tomorrow I will give you 5 banana. Okay, my friend? Village food, you can visit Osang Raketera on his live tomorrow. Jane Comitero, kain tayo. Ano pagkain mo si Jane? Pahingi. Connect ko lang to si Nasa kabila kasi yung isa kong cellphone. Saka buti na nga lang tong amo ko kahit na nakikita niya yung cellphone ko nakabuyang-buyang yan. Hindi nagagalit. 6 million in the house. Si Lucy. Salamat. On the way to you, village. Pagising ko talaga kanina, apurang-apurang ako. Kaya atay, naghilamos lang ako. Sabay baba. Kape, linis, apurahan. Oo, Ba't anong tinanghali oras talaga ka ako. nagising? Ha? Anong oras ka ba nagising? Nasa init niya ba? Oh, grabe naman yung tulog mo. Anong oras ka natulog kagabi?
Umaga. Grabe naman yung tulog, no? Pasok, pasok. Uy, ano mo yung camera mo? Nandyan yung ano mo. Kaya nga eh. Wala pa naman siyang hijab. Bawal yan makita buhok nila. Huwag ka na lang munang mag-ano, cam. Ganyan nga ang amo ko ni. Pabalik. Nakita yung mukha niya? Hindi Oo, man. yung buhok. Nakita yung buhok. Ganyan nga yan. Paano ba papansin din? Hindi, huwag ka na lang mag-cam. Kasi bawal yan sa kanila. Nasa likod ko na pala. Sinabi ko na sa kanya, huwag na siyang magganyan. Magpunta. Nagpunta pa din. Yeah, tayo talaga to si amo. Wala kang magagawa kay bahay niya yan. Kaya nga eh. Kaya, nakakaano ba? Sige lang. Ilang oras ka ba ngayon? Hanggat walang nag-realize sa kanila ba? Kung makayang tatlo, anong oras na ba ngayon eh? 3:44. Sa akin, 3:44. 2:44 sa'yo. Alas 2. Last daw. Alas 3 na sa akin eh. Mga alas 5 o 4:30, tama na. Oh, 4:30 hanggang 4:30 lang ako kasi gising na yung bata. Anong oras na ba ngayon? Hindi talaga si amo ba? Gusto talaga magpakita sa camera. Kaya nga i-off cam ko na lang. Kaya. 7 million in the house. Salamat po. Salamat po sa pagdalaw. Di atay. Kaya nahilang ang lago niya. Na, naka-off cam ka lang. Kaya habo ko talagang mag-LS ng ganito ba? Kaya Kasi mo. hindi mo maano. Kaya mag-off cam ka lang. Mag-off cam ka lang. Wala nang problema yun. Mag-off cam ka lang. Sisi Glenda, salamat. Kuya Juanito from Sisi Glenda. Ano ba yan? Lang hapunan mo na. Ano yun? Salamat sa pabigi, Sisi Glenn. Tanghalian to sis, niluluto ko ba? Tanghalian ni amo. Village food done to you. Done to you. Osang Roquefera. Village, if you want to grow your banana, please connect to everyone here. But if you not connect to everyone, your banana cannot grow. Okay, my friend? Isbara, madam. The eggplant. Di atay. Masakit ang ulo ko. Sakit na naman yung ulo mo. Problema na naman yan. Kanina pa rin masakit ang ulo ko. Siren, hello. Paki-explain ti Osang. Kaya ate, si Inday.
Tiosang, pa-translate daw po. Sabi ni Sisi Intay. Sisi Glenda, mega love shoutout. Uy, nata. Yan, vinegar. Vinegar red. Apple. Didn't like. Vinegar grape. Madam. Mag-mute ka. Mag-mute ka. Vinegar lemon. And then, it's straight to them. I can love. Okay. So, gusto kong man talaga yung amo ko. Pag yaon si amo mo, mag-mute ka kasi nadadangog. O, naririnig namin yung usapan. I-mute mo lang. Baka naman ba, pag na-mute mo, masira na naman yung ano. Tawagan ko daw yung doon sa kabataan. Kung makatawag yung nakalive yung cellphone ko, di akin yung talaga itong amo ko. Naka-live pa siya. Nandun yung laptop ko sa kanya naka-stay lang. I-mute mo lang yung ano mo. Tawa si Sisi Dailin. No? Sisi Dailin, ano daw yan? Translator. Kailangan daw Sisi Usang i-translate kasi hindi naintindihan. Ano yung isa-translate? Sisi Dailin. Sisi Osang, pakitagalog please. O, di ba? Nosebleed. Ma-nosebleed ako sa Tagalog. Wala na siya, umalis na. Gusto niya mag-connect. Gusto niya i-connect lang sa kanya. Tapos hindi siya mag-connect. Ano yun? Di wow. Oo, Sisi Osang, ayaw ko na tumaas banana ko kasi wala naman akong viewers. Bakit naman Sisi Glenda? Bakit? Yung iba naman kasi kahit sinubscribe mo na, pag hindi nila gustong dalawin yung live mo, wala talaga eh. Tinatakot ni Osang na wala tuloy. Si Kuya Marito. Wala mang. Siguro translate niya Kuya Marito. Hindi namin maintindihan, Ate Osang. Parang hindi naman siya, wala na siya. Oh. Baklasin mo na daw. Baklasin mo na yung nakapin. Wala na. Hindi na. Wala na. Sayang lang. Sino ilalagay ko? Huwag yun ang Kahit i-ano. sino dyan. Lumayas na. Baba ka na yung si Osang. Si Susan, baba Usang ka na. raketer. Baklasin ko yon pag hindi siya nagsukli. Oo nga, baklasin. Buti na lang, isa lang yung inano ko doon. Ang pangit pa naman nun, pupunta tapos magbababa ng link. Pagkatapos magbaba, wala pang seconds, lalayasan na. Edi wow. Tawa tuloy si Glenda. Si Glenda kasi di ka naman nagla-live, sa games ka lang palagi. Ganun pala yun. Okay lang ka pa rin talaga mag-live. Kahit naka-silent ka. Kasi doon mo makikita kung sino talaga yung yung always na nagsusupport sa'yo. Pagka nagla-live. Kahit silent lang. Kung sino yung tayo ba kulay na may puso. Yung iba, ganyan kasi pag nakasabit sa nalalayas na talaga. Oo nga si Jane, may mga ganyan. Pupasok tapos wala pang seconds lalayas. Tapos mag-iiwan sila ng link. Tayo naman, siyempre, para madagdagan yung
yung ano natin, bahay. Siyempre didikitan natin yun. Hindi natin alam kung babalikan niya ba o hindi, di ba? Nagtampo na si Sisi Osang, binaklas na daw. Tawa tuloy si Sisi Dailin. Di ka naman nagla-live, Glenda. Oh, paminsan-minsan si Glenda mag-live ka kahit silent. Kasi doon mo makikita yung tao talagang mag-support sa'yo. Sa akin nga, pag nagla-live ako, kahit silent, pa isa-isa lang, isa, dalawa. Depende sa topic. Pagka medyo, ano ang topic, marami. Pag medyo hindi ayon yung topic, wala. Minsan nagsisiro. Minsan stay lang sa one. Okay lang. Laban lang. Laban lang. Sabi Salamat ni sa Sisi tagang Jane, meron nga Pinay mag-hi. Tapos pag nabigyan, panty, baba, bahay din, sabay alis. Oo nga, meron ganyan. Parang wala lang. Buti sana kung pagpunta niya, tumusok. Eh kung walang tusok, nag-hi lang, tapos wala pang tusok. Di wow. Goodbye. Osang, maawa ka, wag mo baklasin, baka revenue dala yan pagbalik niya. Ilang kaya revenue yun nun na Kuya Juanito? Sana $100 na yung revenue. Sabi ni Sisi Osang, ang dami ko nadikitan, wala sukli, kaya tandaan ko sila, i-unfriend ko yung iba na hindi nagbalik. Oo nga, ganyan din ginagawa ko. Kasi makita naman siya sa sa notification, 'di ba? Pag nag-heart siya doon sa mo, sa comment mo, ibig sabihin dinikitan ka. Pero pag wala, thank you, goodbye. Baklas na rin namin, Osang. Oh, baklasin ko na nga din yung akin. Sayang. Ang liit pa lang naman ng bahay niya. Tapos ganyan na agad siya. Ang iba, for views lang. Oo nga. Sisi Osang, Kuya Juanito, peace daw, sabi ni Sisi Glenda. O ganun talaga siguro yung kalakaran dyan. Masanay na tayo. May mga style siguro talaga na ganyan, yung parang papasok lang sa live. Minsan nga walang tusok eh. Yun yung doon, papasok lang tapos pagbaba ng link, walang tusok, sabay alis. Wala na. Sisi Losi, mega love shout out, promise to Sisi Usang. 8 million Ano in the pa yan house, niluluto salamat. mo? Ano pa yan niluluto mo? Kabsa. Tsaka Kabsa. tsaka chorba. Ay, andan na sarapan mo yung shorba ha. Sarapan mo yung shorba. Sa lata, tatay. Manghingi daw ako Busy ng pa si Sipin. Lagyan ko lang ng Ako kanina, nagkabsa din ako kanina, nasarapan yung amo ko, munti ka na maubos yung kanin, munti ka na akong di pakainin. Tapos sasabihin, hindi na masarap, pero yung natirang kanin sa akin, konti na lang, hindi wow. Kaya pala hindi nagpunta hindi ko nakita yung mukha ni Winston. Nagtampo siguro. Sorry naman, tulog talaga ako kanina, promise. Late talaga tulog ang gising ko. 8:30. Hindi kasi yung live niya kasi hindi specific ba yung time. Parang siyempre ako tulad ko kagigising ko lang. Pero na din yun ng mga alas 9, something 9 na siguro yun siya nakapasok ako dun sa live niya. Di ba ikaw nga sabi mo sa akin, tinignan mo yung messenger ko, naka-off pa. Naka-off pa talaga kasi tulog pa ako ba? Baklasin mo, Inday, mabalik yon dati. Kaya nga, baklasin na lang natin. Ano yung baklasan lahat? Balik sa dati yung kanyang bahay. Magpalaro ka, tingnan mo.
dating ng tao, parang may honeybee ang channel mo, dudumugin ka. Oo nga, Kuya Juanito. Pagka Anong halimbawa palaro may po? pa-GCash, may mga ganyan, dumog talaga yung tao pag may pa-games ka. Pero pag wala, yung mga silent LS lang, ano lang talaga, mangilan-ngilan lang yung dadalaw sa'yo. Pero mo, ano, kahit naka 3,000 ka ng subscriber dyan, dadalaw lang sa'yo, maximum na yung 15, di naabot ng 20 yan. Pag silent Uy, LS ka or naka-live ka lang, walang pa-games. Uy, Kaya nga minsan pag nadalaw ako sa LS, ayaw ko na magbaba ng bahay. Oo, ako din si Jane, hindi ako nagbababa ng bahay pag nag-LS. Ay yung sa mga live na pinapasukan ko, hindi ako nagbababa. Kasi mag-go-to ako channel naman yan sila eh. madalang ako Mag-go-to magbaba ng channel bahay. naman sila. Unless kung sinabi ng host, baba ka ng bahay yun, pwede kang bumaba. Pero pag hindi naman sinabi, wala, mag-go-to channel naman yan sila. Pag gusto nila talaga mag-dikit sa'yo. Salamat. Kuya Juanito, World si tours. Inda, Hi, Nabago. host. Thanks for coming. May ano na ba yan? Sabihin mo sa akin pag merong walang jacket, ha? Ayan si walang jacket, Delma. Delma A. Jennifer. Uy. Hindi pala kay Belage binaba niya. Oo nga, hindi nga kay Belage yun. Ibang yun, May ibang pangalan. Pasaway Delma. din. Ayan, may ano ka na kung may moderator. Hindi ko masyado Delma. nababasa yung mga comment. Boom dia. Si Edmond Ravago TV, Ma'am Jane, hi po. Si Kuya Juanito, main niya yun, Inday, binaba niya. Laki bahay ni Village, 2K plus. Pero bakit yung binaba niya nasa 300 lang? So, ibig sabihin, hindi niya yun main. Yung mga binaba niya. Yung napindot ko kanina, 324. Yung nadikitan ko kanina sa bahay niya. Walang jacket si Edmond. May jacket na siya. Pero na meron na nilagyan ko na. Edmond, Si Edmond saka si hi. Delma. Kamusta? Sabi ni Sisi Jane. Edmond, Manay. Taga saan ka, Edmond? Uragon ka man? Edmond, Uragon ka? Lucy, Sir Juanito, mega love shoutout. Oo, Kuya Juanito, pero ako kahit may palaro, bihira lang ako sumali kay Dalagang Isay at kay Sisi Irene at kay Sisi Jeda, Dailin, Nobi, Mayan at Jocelyn Kuya. Kuya Ted at Kuya Roy at Kuya Lakay. Doon lang. Ganun ba? Galing mo mag-spy, Inday. Oo, ganun talaga yan si si Ate Inday, Kuya Juanito. Ikaw po, Ma'am Jane, kamusta? From Edmond. Oo nga, di ba? Taga saan ka, Edmond? Bicol ka man? Okay lang din, Edmond, sabi ni Sisi Jane. Usang binanggit mo na lahat ng santo at santo. Sabi ni Kuya Manito. Saan ka sa Bicol, Edmond? Ano kami, Camarinesor ni Hos. Lagonoy. Albay. Okay. Albay po, Manay. Oo, Village 2 plus 2 plus banana niya. Uy, dapat isa lang muna yung dinikit mo, Ate Usang. Bicol po, Albay, from Edmond. Oh, wow. Nagsukli na agad kay Kuya Juanito. Ba't kay Ate Usang walang sukli? Binawi tuloy. 8 million in the house. Salamat.
Sana all, Kuya Jay. O kasi siya yung unang minention kanina. Kaya sa kanya ako na dumikit. Nag-iwan naman ako ng bakas doon. Iwan ko kung balikan niya. Edmond Rabago. Gusto ni Billet, si Gwapo kasi. Ayaw naman pala Kuya Juanito. Gusto pala ni Billet, si Gwapo. Ayaw niya sa magaganda. Hindi niya dinikitan yung maganda. At ang gusto sa Gwapo lang. Lucy, mega love shoutout from Kuya Juanito. Punta muna ako, prim ni Sir Leon. Balik ako. Okay, Sisi Jane. Salamat. Ayan, yung isa, si ano din, so si World Tour, nandiyan pa ba siya? Wala na din. Naalala ko tuloy yung isang ano mo, yung isang ano mo dati. Si James, kilala mo yon? Pupunta lang siya, tapos wala na. Magbababa ng bahay, tapos wala na. Thank you. Kaya hindi na ako nag-ano doon. Hindi ko na inaano yun kasi gano'n siya ba? Marhay na Banggi, Manoy, Edmond. Ayan, Kuya Juanito, padikit kay Edmond. Bicol din pala to si Kuya Juanito. Saan ka, Ano si Kuya Kuya Juanito? Juanito? Oo, ayan o, nagsalita siya. Manoy Juanito, shout out po. Edmond, ano ka? Location mo ngayon? OFW ka din? Go to channel kita, ano, Edmond. Uy, maliit pa ang bahay. Ano, baba mo yung bahay mo, ano, Edmond? Baba mo bahay mo. Watching ako sa'yo, ano, Edmond, watching. Ang kulog, sakit sa tenga yung, ano mo, paghiwa. Julen, Naka-headset ako, ang sakit sa tenga. wala na. Tapos na mag-iwa. Yung ano siguro yun yung kutsara. Pati ng ilong ko. Purple hair pala kailangan ko. Ito. Hindi tayo ng purple hair. Si Asa. Kahit pala hindi Buti na ko ako na lang. mag-live. Kahit pala hindi na ako mag-live naka-live na ako sa'yo. Iyo. Pwede Like ka na mag-ano. Nakakuya ka na. Kung Di, ano oras ko bukas yung oras mo. magla-live ako bukas ng umaga kasi baka Friday and Saturday hindi ako makapag-live. Kasi 'di ba walang pasok. So parang Anong araw? di ko lang sure. Anong Merkules araw ngayon. Merkules. Pero try ko bukas ang umaga pagka magising ako, mag-silent lang. Grabe ko talaga antok kagabi ba? Di ba nandun ako kay Abo? Di ba nga nagkikwentuhan?
Nagising, nakatulog ako. Tapos nagising ako 11:30, mag-alas 12. Punta na naman ako dun sa Quiapo. Pero yung cellphone ko, nakatambang. Hindi ko alam, nakatulog ako ba? Kaya pala bigla kayong nawala. Ang naiwan na lang doon ako, si Vince. Si Abo nga eh. Akala ko Nakatulog nakatulog ako na din. late. Hindi ko alam bakit nakatulog ako, di atay. Ano yung mata ko ba biglang bagsak. Nasunog na to yung ano ko ba yung itong ating Sino yung co-host mo, si Siping? Hatchurba. Si Hatchurba po, si Siglinda. Ilocano ako, Cagayan Valley. Si Hatchurba yan, si Siglinda. Ayan, walang jacket walang tibak si Miss Ann. Pa-jacket. wait lang. Mas budol yung pumupunta kay M, sari-sari store. Si Shudud. Magbaba ng link kasama agad pangalan niya. Ay, di wow. Tapos umaalis agad Kuya Juanito. Nagkanda sunog-sunog na yung aking chicken. Parang na-dark. Sabi ni, bigyan mo tibak si Miss Ann. Maray na aldaw, tabi mga manay. Meron na. Maray na banggi. Mansae mo tabi Miss Ann. Ayan na may binabang link si Manoy Edmond. May binabang link. Wait lang. Oh, dumikit na ako sa iyo Edmond. Evelyn, harang sis. O, diba? May harang na siya. Si Glenda. May galap shoutout din sa'yo. Ayan. Padikit guys sa nakapin. Sis Evelyn, Salamat. salamat. Miss, salamat sa pagpunta. Busy lang ang inyong host, kaya mayroon akong dyan, pambato na Sila bahala sa Ayan. Oo. Masipag yan. Edmond, balikan mo sila Edmond ha. Mga legit yan. Promise, mga legit yan na main account. Yung mga didikit sa'yo. Balikan mo sila. Edmond Rabago, mega love shoutout daw. Sabi ni Sisi Evelyn. Manoy Edmond, dan dikit. 545. Juanito Lapay, mega love shoutout from Evelyn. Ma'am Evelyn, shoutout po, sabi ni Edmond. May harang na kanina, wala. Meron na yun, Kuya Juanito. May pagpasok ko kanina, may harang na siya. Oo. Siguro sa'yo walang harang, pero ngayon may harang siya. Si Glenda de la Cruz, mega love shoutout from Evelyn. Edmond, yes po, oo. Balikan mo sila, Edmond. Oh, mga legit yan sila. Mababait yan sila. On the way, Sir Edmond, sabi ni Sisi Evelyn. Oo, paiwan lang ng bakas para mabilis mabalikan ni Manoy Edmond. Para siya mabilis dikitan pag may bakas. Napaharang na ako. Si Kuya Juanito.
Uy, mag-ilang oras ka Kuya ba Juan, ngayong live? hanggat wala ka pang gawa, diyan ka muna mag-stay. 3 million Kuya in Juan, the dito sa house. pasensya po, medyo busy. Ayan. Pag mag-view po ng ng videos, 2 to 3 minutes para makapit, hindi siya malagas. Tapos iwan iwan ng bakas, gano'n. Dan connect Sir Edmond from Evelyn. Busy si host Lalaglag sa pang kusina. Oo, ganitong oras kasi yan siya, nagluluto. Tapos makain yang mga amo niya 6:00 na. Yung tanghalian nila pang 6:00 ng gabi. Sabagay 3:00 na sa inyo. Anong oras yan sila kakain? Pagkatapos ng luto ko na anong oras na ba? 3:00. Pagkatapos iniintay lang yung luto ko. Hindi ka pala pwede magluto na mas maaga? Hindi, iniintay ko yung ano nila kasi kung depende sa tiyan nila ba. Ako kasi nagluluto ako na maaga. Kasi kahit malamig yan, may naman, may initan ng pagkain. Kaya okay lang. Ayaw nila Sa tanghali, ayaw nila sa tanghali lang din ako nagluluto, pero yung mostly sa gabi, hindi masyado. Tanghali lang. Tsaka lang naman, 3 lang naman kaming kakain. Hindi naman maarte yung amo ko sa pagkain. Sisi Evelyn from Sisi Jane. Hi. Kawawa yung kabayan natin sa Kuwait. Bakit? Ay, oo, yung sinunog ba? Yung sinunog, yun ba yun sa Kuwait? Oo. Wait lang. Ang sabi daw, yung tatay ang may gawa. So parang nalaman nung anak na nabuntis niya. Hindi ko lang sure yun ang nabasa ko sa TikTok lang. Ang nabasa ko lang sa TikTok, daw, ang sabi ang talagang nanggahasa is yung tatay. Tapos nung nalaman nung anak na papauwiin na yung babae sa Pilipinas, ayun, kunyari, ihahatid na sa airport yung babae. Tapos ang naghatid yung anak. So parang hindi matanggap yung anak na nabuntis nga yung katulong. Ayun, sinunog daw, dinala dun sa disyerto. So kaya ang parang napagbintangan yung anak, pero yung anak daw ay hindi naman ang nanggahasa. Sabi lang. Di ko lang sure. Sabi-sabi lang. Nakimarites din sa TikTok. Actually, sa TikTok ko lang naman siya nakita. Meron ding naging case dito sa Oman. Before, last year ata. Yung, binugbog ng amo. Tapos ang amo niya is, parang government employee. Something, parang police. So, buti nakatakas. As in, bugbog sarado yung katawan. Tapos may isang friend siya na kinuha siya. Dinala sa malayong lugar na hindi malulocate nung employer niya. Tapos yun, humingi siya ng tulong sa government. Ayun, nakauwi na ata sa Pilipinas. Dan Tamsak Edmond. Sabi ni Sisi Jane. O, balikan mo sila Edmond ha. Mga legit yan. Sabi ko nga dito din pala sa Oman, akala ko walang case na ganyan kasi
sabi, mababait naman yung mga tao dito. Mababait naman, pero sadya talagang hindi pare-parehas yung ugali. Ganun talaga. Swertihan lang. Swertihan lang talaga Yan sa lang ano, talaga. magiging amo. Mm-mm. Hindi ka nag-live, Ma'am Jane, sabi ni Edmond Ravago. Mamaya pa ata yan si Jane mag-live. Mamayang hapon? Hapon kasi si Jane nagla-live, 'di ba? Kasi ako umaga naman ako nagla-live. Manay, saan yung bahay mo? Wait, ibaba ko. Mamaya pa ako mag-live, Edmo. Dumikit ako sa iyo, Edmo. Ay, oo, dumikit ako sa iyo, Edmo. Nag-iwan ako ng bakas doon. Wait, baba ko bahay ko. Ano-ano pa tong ano, dami pang salata nitong aking amo ba. Ikaw lang gumagawa lahat niyan. Ano yung Oo. ano ko? Dumikit ako kahapon. Nagbawas yung bahay ko. Bakit? Ayan, Edmond, no? Ano mo na lang. Nagdikit na ako sa'yo. Kaya nga, di ba, pag nagla-live sila, pagka ano ganyan, nakaano lang ako, nakabitsi lang ako. Kasi oras ng ano ba, alam mo. Mamaya pa ako mag-live, Edmond, sabi ni Sisi Jean. 9 p.m. ako mag-live. Binago ko na time ng live ko. Pabago-bago na pala live ko. Oo, ako din. Pag minsan na may time na nag-i-scroll ako, sabi ko walang mga naka-live sa team. At saka ako magla-live. Pero mostly ang live ko umaga talaga kasi yun yung free ko. Pag umalis yung mga amo ko, pati yung bata, so mag-isa na lang ako sa bahay, doon ako nakakapag-live. Pero pag nandito yung magnanay, hindi ako nagla-live. Mostly ano, Mag-ano ako, pagising ko sa umaga. mag-blender. Thanks po, Sir Juanito Lapay. Tagal na ako dikit sa'yo. Check ko ulit mamaya. Sabi ni Sisi Evelyn. Hindi ko nakikilala yung mga nagbabakas. Okay. Deman. Ay, walang tibak si Deman. Hi, Deman. Mag-LS din po ako mamaya. Sige, anong oras ka mag-LS, Edmond? Para mabisita din kita. Thank you, Evelyn. Sabi ni Kuya Juanito. Pasensya na guys sa boses ko kay pa ako. May sipon pa. Kay kaso ako ng 3 araw. Ito na lang yung naiwan. Sipon. Welcome po, Sir Juanito, sabi ni Sis Evelyn. Dati kasi live ko 11 a.m. Pinas time. Deman, hi, hello. Sisi Hatchurba, mega love shoutout from Sisi Evelyn. Nagla-live kasi ako umaga, 7 a.m. dito sa Oman. 7 a.m. Dire-diretso na.
Minsan 8 a.m. Abu, mega love shoutout. Tatay Juanito. Bugs! PG lang ako, naka-duty na ulit. Tapos ka na ba? Na ano, nakatambay yung laptop ko sa'yo kanina. Saan ka sa Cagayan, Tatay Juanito? Sabi ni Abu Yusef. Nabago lang dahil gusto ko mabago takbo channel ko. Oo nga, si Jane. Dapat gano'n na nga, anuhin na lang, bago-bago na lang yun. Tapos ka na pala. Tapos na ako, naka 3 hours din. Oo, sige. Wala na yun, naka-off na yung ano doon. Naka-off na yung kasi naka-play ka sa akin doon sa laptop kasi yung dalawang phone gamit ko dito kay host. Malapit ka na ang mamuni, si Jane. Nag-a-update na yung ng what's hour. Tapos na ako, naka 3 hours din. Okay. Naka-BG lang kami doon ba? Walang naka LS sa wala naka LS sa mga founder kaya nagsingit kami kasi mamaya hindi makaano ba. Baka hindi na naman maka-live kasi kagabi hindi kami naka-live Bog. Salamat mo sa pupunta. Oo, sisi, malapit na 5 tumbling na lang. Oo nga. Kasi kahapon, nagkarga sa akin si Mikay ng 200. Pumasok siya. Pero yung mga nauna nilang nilagay, wala pang nag-update kahit isa doon. So, dito sa bagong system na kinuha nila, siya, mabilis ang update. Oo, mabilis. Dikit ulit, Evelyn, sabi ni, ayan, ang mga alagad ni Kuya Juanito. Kuya Juanito, dan dikit ulit, na baklas pala. O kasi panoorin nyo si Evelyn ng 2 to 3 minutes yung video para hindi siya mabaklas. Oo, makapit yun. Mas maganda yung 3 minutes mo siya mapanood kasi mas makapit yun. Hindi sadyang nalalagas basta-basta. Kaya kung didikit yung mga yung mga alagad, kailangan 3 minutes mo panonoorin. Matagal nga lang pero at least sureball na makapit siya, hindi siya malalagas. Ay, Vince, mega love shoutout. Wag ka magpapaliwanag, Ping. Sabi ni Kuya Juanito, Abu, anak, mega love shoutout. Vince, wag ka na magpaliwanag, Ping. Kulong ka na, mapriso ka, Ping, mapriso. Bro, Vince from Abu. Kuya Vince from Evelyn. Mega love shoutout po sa lahat, Vince. Vince Sino from nagsabi mo Jane. si Queen? Si Vince, nandyan na siya. Sorry naman, tulog ako kanina ba? Napagod ang lola niyo kahapon. Di atay. Nagpunta ako sa live mo, tapos na pala. Kaya nag-replay na lang ako nung live mo. Sabi ni Sisi Jane. Tatay Juanito, kababayan kita. O, magkababayan pala kayo, Tatay Juanito ni Abo. Mga Ilocano. Ilocano, kuripot. Ninja ito, wag na balikan. Puro ka naman paliwanag, Ping. Wag kang dyan. Sabi ni Vince. Ipreso mo na nga siya, Vince. Kasi hindi siya nagsusupport sa'yo sa live mo. Ipreso mo na siya.
Chorba, pakainin kita dyan. Naku, lagi naman. Dami mo namang sinasabi, Abo. Wala naman pakainin. Juanito Lapay. Sige, Kuya Juanito, kain ka lang dyan. Wala pang tayo. Kain ka lang. Abu, ano ipakain mo kay Chorba? Alam na yan, si Jane. Abu, tumawa si Vince, oy. Di kami kuripot, punta ka sa amin. Uy, di nga. Ayun sabi pagka Ilocano, kuripot daw. Sabi ni Sisi Evelyn, pakainin mo yan. Pakainin na yan. Oo nga, Abu. Saan na ba yung ipapakain mo sa akin? Yung saging ba? Gusto ko yung maugat, ha? Host, yung co-host mo, energetic, sabi ni Vince. Uy, hindi ka masyado, Vince, eh. May sakit pa yan, ha? Hindi nga ako masyadong makaano, eh. Full force talagang yaw-yaw kay yung ilong ko barado. Nasaraduhan na. Huwag mo lang ako kainin, sure ba? Siyempre tatanungin kita kung magpapakain ka ba, Abo. Siyempre pag ayaw mo, hindi kita kakainin. Giatay, Abo 69. Sabi ni Sisi Evelyn. Dapat mahal ang bayad sa akin nito ni host. Ako yung nagyaw-yaw, ako yung nag-entertain. Ano to, live ko? Yes. Giatay. Bukas, pag ganitong oras na walang magyaw-yaw, maggamit ako ng VA. Try ko. Mga gantong oras din. Mag-LS tayo ulit bukas. Pag wala sa kanila nag-LS. Pag walang nag-live sa sa mga ka-team, magganto ka rin. Try ko i-connect si B8. Hindi. Portuper, di ba? Naka 19 tamsak ka ne. Di ba? Congratulations. Evelyn 69, shout out to you. Edmond, dikitan, mga kachurba, dikitan nyo yung nasa taas. Ano namin yan? Oragon din. Portuper, harang po, host. Pasundot mo ko, host, para mawala yung bara. Oo nga, Diyos ko, nung 3 araw ko na itong sinusundot, nilalagyan ko pa ng pump para hindi siya magbara. Talagang kailangan lang sigurong higupin ito, Vince. Abo, halika dito, higupin mo nga ito. Ano na to? Sticky. Parang gatas na siya. Sige, Edmond, mag-LS ka na. Habaan mo kasi, dadalaw ako sa mo. Pupuntahan ko yung live mo. Titirahin din kita doon, Edmond. Patagilid lang, ha? Portuper, MLSO, Ati Hatchurba. Hello din. Hello din sa'yo, Kuya Topper. Maraming salamat sa pagpunta. Grabe yung tawa ni Vince. Mga 10 ba siguro to? 20 tawa. Never heard. Hello. Pasali po. Pasali daw si Never heard. Akyat ka, Never heard. Halika. Edmond, pababa po ng bahay ko, Manay. Ay, ibaba mo na yung bahay ni Edmond kasi mag-live na siya. Sige. Magla-live na daw siya. Piso lang. Never heard. Wala ding tibak si heard. Never heard. Ibigay mong tibak yung may butas ha sa gitna. Mura lang po yung taya, Never heard. Sali ka.
Abo, may spray dyan. Barado kasi sundot. Sabi ni Abo. Evelyn Reba di Varas. Hello po ma'am. Sabi ni Portopur. Naaalog yung lamang lupa ko, co-host. Ay, pigilan mo. Wag mong alogin masyado, Vince. Bye po muna sa lahat. Sige, Edmond. Maraming salamat sa pagtambay. Salamat. Bye-bye. Sino ba ang aakyat ni? Walang Ayan, ano, walang pang tibak si Never Heard. Ibigay mo yung may butas sa gitna. Magla-live na daw si Manoy Edmond. Diyan ka Yung lang matatanada sila maduwag. Ayusun mo. 4 nas kuya. Ipin mo yung StreamYard mo. Yung link, ipin mo yung StreamYard. Para hindi siya na Nasaan na yung host? Walang jacket to si Never Heard. Kayla, shout out, Ludi. Lydia, Tamsak Danho, shout out to all. Saturnina, have a great day everyone. Ann Bans, be safe everyone. Never Heard. Hi Ate Jane. Wala na yung taga-jacket natin. Nalobat na. Saglit. Jakitan ko. Nagpe-prepare kasi ako ng prepare ako ng lamesa, kakain na daw kasi sila. Sino, Okay. jakitan ko? Ang dami si Never Heard. Kanina pa yan siya nilalamig. Bigay mo yung may butas sa gitna. Na jacket. Ayan sunod-sunod sila. Ayan, nilagyan ko na sila lahat. Okay. Saglit lang. Ilagay ko lang yung pagkain nila. Mga to siguro? Mag-live ka ngayon si Jane, mamaya pala. Hindi ako nakapag-live kanina, tinamad ako. $4 million in the house. Thank you for coming. Salamat sa pag-BG po. Okay. Sige. Pasyal na lang ako doon sa live mo. Actually, wala naman sa plano tong mag-live talaga siya eh. Sabi niya sa akin, scroll ko daw. Tingnan ko kung may mga naka-live.
Sabi ko, sige mag-live ka, akyat ako. Pero hindi ako kakanta, magyaw-yaw lang. Kasi, ano nga yung, ano ko, hindi pa clear. Kaya wala sa plano, natuloy din yung pag-live niya. Sabi ko, habang tulog yung alaga ako, mag-live ka kasi pag gising yun, hindi rin ako makapag-live kasi maingay. Maganda sana yung nagsasalita pag nagla-live eh. Tingnan mo, nagsabi yung amo ko kakain na sila, umakyat pa, nagdasal pa siguro. Kaya nag-aapura pa ako. Kaya, oy, bilisan mo na dyan, lobat na cellphone ko. Iwanan na kita dyan. Subat na ba? Nakailang oras na tayo? Ano na, 1 hour and 31 minutes. Pwede mong i-husto ng ano mo na ng 2 oras. Alas 5 ko nagisingin yung alaga ko. Wala naman pasok Gusto bukas natin eh. ng Ano mo na ng 2 hours. Ganun din naman eh. I-charge ko lang yung cellphone. Yung sa cellphone kasi, lobat. Ay, halhal. Kaurag ka, hal-hal na. Makaorog tayo yung nag-aarog ka tayo tapos may trabaho. Man, mag-off cam ka lang. Sabi ko sa mo, mag-off cam ka lang. Pag ganyan. Para kahit may viewers ka, hindi nila makikita. Hindi kaya nagirong na eh. Saan ka na? May na signal ko, nasa kwarto ako. Kaya pala hindi ka gigirong. Mm. Nasa kwarto. Hindi ka na mamaya, mag-live. Hindi ka na mamaya magla-live. Halhal. Ayan, nagbaba sila ng bahay. Hello. Inakyat ko na si Kayla yata naka taas. Andiyan naman ang amo ko.
I-off cam mo. Buti hindi ka tumawag sa akin. Bakit naman? Bago ka pumunta, naka-LS ako eh. Nag-doorbell ko eh. Hindi ko alam, niyakap ko eh. Biglang tumawag, paano ka lang? Ay, padaan. Kunin mo ito, hatid mo daw, no? Ay, dapat kinausap mo na si Timay. Ano ba ka mo yung ticket ko? Kasi, Sinabihan ko na yan. sinabi mo na? Oo. I-remind mo din sa kanya ulit. Sinabi ko na sa kanya ba? Sabi mo, si Dalaga sino nagawa? Yung si Dalaga? Sila man dalawa. Sabi mo niya, okay daw. Kunin mo yung friend ko. Pag nag-friends daw, iayos daw nila yung name mo doon sa ano. Dali lang. Bahala sila dyan. Pilit lang yung mga Mm-mm. pagkakasawin naman. Ang kulit-kulit na kung papawin mo. Kapatid ko. Mm-mm. Si Jane. Pakita tayo. Gusto mo? Hey, Hindi ka nakikita, naka-off cam ako. Oh. Ayan, oh. May bisita ako sa kapitbahay. Magkano ka mag-usad ka, oh, para makita ka pa. Umusad ka para makita yung face mo. Hello. Hello daw. Wala ka. Hi, ate. Oh, hi ate daw. Naka-headset ako tayo. Kaya hindi ka nila marinig. Kapitbahay namin yan. Kasabay ko din siya umuwi. Saan uwi? Uwi na siya sa Pilipinas din? Bakit? Why? Hal-hal mali. Ay, may cam pa pala ako dito ba? Ay, kay intro. 4 million in the house. Salamat. Salamat sa mga nag-stay kahit busy-busy si host. Then, salamat na marami sa aking co-host. Ano? Sa co-host na Sila. pasaway. Ano wala kasing nag-LS kaya sabi namin kami na mag-LS para di atay. Buhay OFW pa ano-ano lang ba?
Buti nga tulog pa yung alaga ko, hindi pa nagigising. Kasi maaga siya nagising din kanina. 7:00 gising na. Akala siguro may pasok. Kaya pag 7:00 gising na. Kaya ngayon late ko siya gisingin. Hapon. Kasi Ako na, alam mo, late naman siya matutulog. 11:00 na ng gabi yan siya matulog mamaya. gusto ko magpa-games pag nasa Pinas. Kasi, di ba, yung oras. Gcash Laro lang? maruwi. Okay na ni. Pa-Gcash eh. lang. Okay na ang pa-Gcash. Wala naman tayong pa-banana eh. Pwede rin magpa-banana. Bibili tayo ng banana. Pang, ano ba? Mag-ano ka? Ano bang date yung, ano bang araw yung 14? Si Jennifer magpa-games daw siya 14. Sige. Magsusupport na lang muna tayo. Ano daw? Gcash, banana, and views yata. Sa 14. Araw ng mga itlog. Sa kanila lang yun may celebration. Sa ating mga wala. Intro! Dan to you, intro! Sasabihin ko na ba muna? Ano sila, mga ninja si CJ? Mga ninja. Ano sila? Ibang planeta. Mga ninja. Maingay ang aking mga amo. Nadinig mo? Yatay. Sandali, at babalik pa ako din maingay. Bilisan mo kasi na mag-end na tayo. Saturnina. On the way to you. Mga ano ko na siya, si Jane, dinikitan ko na sila matagal na. Richard Linugon. Ano siya, si Jane, mga din alagad. Mga alagad din siya. Kasi yung binababa nilang link, siya, main account. Ayan, nakitan mo si, bigyan mo tibak si Richard. Giniginaw na. Richard, big love shoutout from CC Jane. Kumakain na sila? Oo, kumakain na eh. Linugon, umayos ka, chorba. Oo, ayan na si Richard. Hot na. Chorba pa. Uy, bigyan mo ng tibak si Richard, yung may butas sa gitna. Dali, yung malaking butas sa gitna. Di atay. Linugan. Sorry naman, Richard. Nakala ko linugon. Linugan pala. Sorry naman. Pisyaw. Hat ayusin mo Tapos, apelido ko. Linugan. Sorry. Tingnan ko tong si Kayla. Nadikitan ko na to si Kayla eh. balikan ko na lang sila mamaya. May mga Manang needs naman. Kayla, I'm watching your link. Richard, salamat sa pagpunta. Ngayon lang ako nang upo ba? Di atay. Oh, magpangod doon na. Richard, Dito ayun ka pa- ako, Richard. Anong oras na? Ano na din, Three. malapit na tayo. 15 minutes na lang.
May pasobra na to. Hmm. May bumaba pa pala ng ano, si Saturnina. Ano yan Susunod po sila, mga kita. ninja? Mga ninja. Hal-hal man ako, Richard. Katapos ko lang magluto ba? Ngayon pa lang nagkain yung amo. Ganito ko everyday. Kaya pagka mayroong mga ka-group, ayan, naka-busy lang ako lagi. Papindot-pindot, pa-heart, heart, heart. Kasi hindi ko naman mababasa yung mga comment-comment. Kaya ganun lang. Busy. Hinahalala ko. Patapos lang ba? Pagkatapos niya, ayan, mag-ano na naman, liquid na naman. Uy, hindi na siya masyadong malamig. Kaya mo, wala na akong jacket. Napagpawisan na ako ba? Kahapon. Dito naman malamig na. Pero ano, kalmado na yung lamig. Hindi na katulad nung isang linggo, sobrang lamig. Sabi ng amo ko, medyo madami man tubig yung ano mo, kanin. Oo nga, medyo madami ng tubig. Kasi nga, nagka-ano ba naman yung mata sa white eh. Tapos sa niluluto, yata. Doble-doble kasi. Yan na nga ba sinasabi? Huwag sinasabay si Whitey. Sabi ko na Dahil sa'yo, ikaw naman kasi. pero okay lang din eh, yung mag-LS tayo ng ganyang oras. Nandiyan ka para yung oras natin parehas. Pagka hindi ka rin Kaso nga, makapag-LS. busy ka. Kaso busy ka. Pag ganyan naman na Ito, ano. Okay lang na ano, na ganito, magyaw-yaw ako. Pag ganito kasi, pagka pag hindi ka, tulog yung bata, okay lang. kaya nga sabi ko, di ba, hindi ayoko mag-LS ng ganito kasi Oo. tingnan mo pati itsura. Agay. Dahil sa nakapin, ano, sino ba yung nadikitan ko kanina? Si Kayla? Dan to you, Kayla? Lapag kabahay mo, Richard, from Jane. May linog kanina si Richard. May ano? Linugan. Richard Linugan. Jane, baby pa, bahay ko. Ayan, no, baby pa daw bahay ni Richard, pero ano na siya, nasa 10K na. Baby pa yan sa kanya. Ang ngayon. Kaya tayo. Oh, baby. Kaya mo na yan, host. Ano na lang naman na 12 minutes, mag-out na ako. Tapusin mo na. 12 minutes na lang. Siyempre, gigisingin ko na ano na sa akin, alas 5. Kaya nga. Hayaan mo na 10 minutes na lang eh. Kaya na yun. Mamaya na. Para sabay tayong mawala. Na-miss mo na naman ako. Hihingali ko na po agad. O, di ba? Wala sa plano na kadawang oras kita. O, di ba? O, pwede naman mamayang gabi ulit. Kaso, mamayang gabi, late na ako aakyat. Anong oras ka ba mag-live mamayang gabi? Alas 10 9. ulit. Ay, kung alas 9, alas 10 Alas ako 9. ya. Di ko makaakyat sa StreamYard mo. Okay lang. Oo, masakit ang ulo ko, Sisi Jane. Mag-ano ka na lang Kailangan- mamaya, go live. Yung solo mo na lang mamaya. Kasi malamang alas 11 na naman ako makapasok sa kwarto. Kasi walang pasok yung bata. Mm-mm. Ano mo to si ano nga? Panay sila baba ng bahay. Naka ano naman na siya, nasa taas na siya. Nasa Dikitan mo taas nga na yan ako, si Sisi Jane. Kyle. Richard, dikitan mo nga yan sila, oy. Kasi naglalagas yung bahay ko. Dikit ako ng dikit. Naglalagas. Richard, ayuda, Richard! 10 minutes. 10 minutes na lang, guys. Mag-end na si host. Pagkatapos diba? nito, kapag na naman ako. Kaya wala akong oras na talaga. Promise. Yung oras ko. Kaya nga, Sisi. Hal-hal.
Abroad pa Mahal nga. ang bayad, mahal ang talent fee ko ni kasi dapat ano ko ngayon, natutulog ako sa mga oras na ito. So mahal ang talent fee ko pag ganyan. Hindi lang Pero pag nasa Pinas ako talaga mag 24 hours na ka-live. Kaya nga sisi. Ayan, inaantay ka lang din mag-end ano, ne, kasi magla-live din siya after ng live mo, si Jane. Sisi Jean, pupuntahan kita. After nito, mag-ano na din ako. Hat, Magliligpit ako. hat, Hindi ko mag-birthday, sana pero all mahal. Wala naman akong mahal, ano, Richard. Wala. Zero balance. Mag-Valentine na naman na. Zero. Zero si Hatcher ba ngayon? Walang palalabs. wala na yung mga La, ano, wala na ano yung na yan? 14 years nang walang palalabs si Hatcher ba, Richard? Baka naman may i-recommenda ka dyan. Tumatanggap ako. Tumatanggap ako, Richard. Mahal ang talent fee. Oo, kasi dapat pahinga ko ngayon, Richard. Natutulog ako sa mga oras na ito. Kasi para mamayang gabi may laban ako kay Whitey. Ang kaso, ito naman si Ping. Sabi niya, bayaran na lang kita. Bigyan ko na lang yung talent fee mo. Hindi atay. Sabi ko next time, bukas magkanta-kanta naman ako. Titingnan ko kung kakayanin ng powers ko yung magkanta. Tingnan natin bukas. Gatal ka Kasi daw minsan, ako. Webes bukas. Ay, alanganin pala ni kung mag-live ka bukas kasi malamang aalis kami ng alaga ko ng hapon. Webes pala bukas. O, di, huwag na. Pag ano, pag bakante ka lang, pag sabihin mo lang, pag bakante ka lang, yan mag-ilis tayo. Bakante ako pag Sunday hanggang Thursday alanganin kasi nagluluto kasi ako ng maaga gawa ng nagdadala ako ng pagkain ng bata doon sa palaruan kasi minsan ginugutom ng maaga pa nagugutom na. So binibigyan ko ng pagkain kaya nagluluto ako ng pagkain niya. Also, old school pala, Tamsak host. Salamat. Salamat sa patamsak. Old school. Salamat po. Si Jane sabay kami mag-live. Okay. Hindi ko pa ito napupuntahan mag-live si Richard. Dikit naman ako sa iyo, Richard. Bakit hindi ka sa akin nagno-notif? Hindi pa pala. Sige nga. Ano ko ta? Tingnan ko nga, tingnan ko Yung nga. sa isa ko palang account na dikitan kita, Richard. Alagad. Uy, 5K na pala ang kanyang bahay. Oh. Pero di kita Bibi pa yan. Bibi pa yan. Ano ko nga, ikalimbang ko nga para mag-live siya mamaya makita ko. Ito nga. Yung ninja ko nga ang idinikit ko dito. Doon sa kanino ba? Kay Sisi Osang. Ikalimbang all ko para Ayan, Richard, dikit na ako sa'yo, Richard. Di na ako mag-iwan ng bakas. Bahala ka na kung balikan mo ko. Nandito ako sa beach. Ang ganda ng beach. Saan ba location nito, Richard? Ang tagal mag 2 hours. Ano? Diyos ko, 5 minutes na lang, oh. Kanta ka na dyan. Habang dumidikit ako kay Richard. Baka sabihin ni Amo, imbes na napapasarap sa kain, maluwa yung kinakain. Di atay. Kaso baka makaperate ka pala pag nag-sing-sing. Pag kumanta ba sa live mo, ma-CPR ka?
CPR pag yung mga tugtog-tugtog, may CPR. Kaya Tapos nga. kailangan mo pa, Di mo pa naman alam ata ang mag-mute. hindi pa. Kaya Eh, ang dami kong problema. pa-assist ka na lang kay Bugs. Puro na nga lang ako pa-assist. Ito, sino nag-assist sa'yo dito ngayon? Siya pa din. Yun yung Ah, upcoming ko kagabi. Inano niya na yan, ginawa niya na kagabi yung upcoming ko para nga may harang ako. Kasi oh. tinignan namin yung cellphone ko, wala talaga, hindi talaga makita yung hinahanap namin para magkaroon ako ng harang pag Mm. pag Mm. start niya. Wala talaga. Kaya sabi niya, hindi ko alam nanay, sabi niya, isi-search niya daw. Eh, siguro wala din siyang makita. Kaya sabi niya, sige, gawa na muna kita ng upcoming mo para nakaset na siya. Para igawa ka ng harang. Oo. Ganon na lang Sabi niya gawin sa mo. sabi niya sa kuya, sige, gawa na lang kita ng upcoming. Kaso nga lang, syempre, di ba, nakakahiya din yung bawat LS mo, maano ka ng hagad yung tabang, di ba? Para mag-assist sa, para magkaroon ka ng... Normal lang yan kasi hindi mo pagamay. Kasi pag alam mo naman, bakit hihingi ka pa ng tulong? Yung problema ko, yung sa cellphone kasi, ang problema ko sa cellphone. Yung cellphone na may problema. Hindi yung tao ang may problema. Hindi. Yung cellphone, wala. Naka-screen, siya. Sa screen, tinitignan niya nga kung saan kami nagduduman. Kung di mayo talaga. Walang nangyari. Hayaan mo, ganyan na Eh, lang gawin mo. Tapos pagka ipapamute mo na lang. Wala namang problema yun. Kasi siya naman ulit ang mag-ano niyan mag-upload, di ba? hindi, ako na nag-upload niya. Pag inano ko na yan, Kaya, inano ko na yan. Okay na yan. Diretso na okay, yan. sige. Pwede kahit yaw-yaw na lang ulit bukas, pero di ko sure. Depende. Oo. Saka depende kung may nag-LS. Hindi tayo mag-LS pag may nag-LS sa kanila. Diba Bukas kasi mag-LS ako lang, 2 hours lang siguro. Mga 2 hours. Ayan, parang Richard, tawag mo. na ako sa'yo, kalimbang. Ilang minutes na ba na? 2 minutes na lang. 2 minutes tapos may pasobra pa yan. Kailangan kahit mga 5 minutes. Hindi sakto. Oo, Jane, napansin ko, panay baba, nakasabit na nga. Kaya nga, ano ba yan sila? Paulit-ulit. Sige, bye, Richard, bye. Uy, mag-out na ako ha. Magbaba na ako kasi gisingin ko na yung alaga ko. Ano na sa akin? 5:06. Bahala ka na dyan. Mag-extend mo na lang ng 5 minutes. Madam?
Mag-end na ako guys. Salamat. Salamat sa support. Ah, ni Chorba, salamat. Hindi ko na po kayo maisa-isa guys. Medyo busy pa si host ulit. Magligpit na naman ako ng pinagkainan. Ayan. Thank you all. God bless you all. Love you. Bye-bye.